Partner, maray na hapon. Maray na pagkahapon sa gabos ng mga parantabay. Kaso hapon, aprobado na ni Presidente Rodrigo Duterte face-to-face classes sa mga areas na minimal ang risk kan COVID-19 infections. Wow, so talagang madadagos na pala ang pilot implementation kang face-to-face classes, partner. Yes. Sabi digdi partner, sabi ni spokesperson Harry Roque, these areas will determined by the Department of Health and the Department of Education. So pareho i-determinar kan Department of Health or DOH as in Department of Education sa mga areas kung saan magkukondukta ning face-to-face classes. Correct. And actually baga kang kasuudma sa ginibong Malacanang briefing, iyong man iyan ang impormasyon na ipinaluwas ni Education Secretary Leonor Briones na talagang nagtaon na ning go signal si Presidente Duterte para maipagpadagos ining pilot testing kang limited person classes. Pero partner, sabi man, nagpadara naman ni mga written guidelines kung saan pinagsaro na duman sa guidelines sa mga impormasyon kang DepEd, DOH, IATF as in child education expert. Yes, sa mga mapipili databi mga tugang na mga areas, ang kindergarten classes, magkakaigwasan na ning 12 estudyante, while ang grade 1 to 3, 16. Okay. So, 16 sa grade 1 to 3 ang pwedeng maglaog, and then sa kindergarten 12, no? And for technical vocation classes, pwede daang mag-abot hanggang 20 estudyante para magkaigwa daaning pinag-aapod na space or distancing. Yes, Partner. oo. Tama. And lilimitaran man pala ang oras, partner, kang klase sa 4 na oras. So, sabi digdi, limited face-to-face classes will initially cover 100 public schools and 20 private schools. So, bako man pala ini oral daw, partner. Bako man. May nabasa pa ako digdi na bako man pala ini oral daw. Gigibuhon, half day, am I correct? Yes. Half day every week. Oo. So, ayan na. That's why limitado da partner sa 3 to 4 hours, 'di ba? Oo, pero ito da ang 100 public schools and 20 private school. Iyo da po sa mga nasa minimal risk areas. Okay. Kita digdi sa Legazpi, mahapod daw kitang minimal risk areas. Saan sa iling mo? Sa hiling ta partner dahilan sa padagos pang paglangkaw kang COVID cases. Garo da iba, pero sabi man kang iba, kadakol baganing nagpahayag sa tuya sa Facebook page ng DCGB News Online. So iba talagang pabor na. Gusto man kang mga magurang na makanood na kimaray ang mga sa indang mga aki. Yes, diba? kumbaga medyo nadidipisilan na sindakan na distance learning, module, and online. Tama. Okay, so kamo po mga tugang sa mga paraan tabay ta? Since na-aprobado na ni Presidente Rodrigo Duterte, so nagkapirang pilot or face-to-face classes, mga tugang, ano po ang sa indong opinion? Ano po ang sa indong masasabi, especially sa mga magurang? Pabor ka mo, nata? Dai ka mo pabor? Nata. Pwede po yan, i-send sa 0927-398-0955. Pwede man sa 0938-8921-5475. Okay, sumadurar po yan na pilot implementation kang face-to-face classes 2 bulan. Okay, 2 months? Yes, Okay. partner. Okay. Sige, kung anong yan? September hanggang Desyembre. Ba? Okay, sige. Ano po ang sa inyong mga reaksyones bilang magurang? Kung pabor ka mo, nata, sabi ka ni ba, pabor da siya, ngani na mabawasan sa inyong mga gibo. And so iba man, garo mas nahahadit pa sa kamugtakan kan Yes, oo.
sitwasyon ngunyan na medyo naghahalangkaw ngaya lalo. Ang COVID cases. Oo, sa bilog na Pilipinas. True. Tapos ngunyan ngaya kamo face to face. True. Di ba? Yung baga. Oo. Sabi Mga- digdi, partner, mas mariman giraray ang face-to-face class kaysa nasa harong. Taang sabi nga ni Ibaga, ang eskwelahan iyo ang home of learning. Mhm. Mas makakaukod ang mga aki sa school instead sa harong ta puro na sa gadgets. Mas madedevelop ang learning ninda once nasa school. Correct. Okay, sabi Totoo ko yan. Mga reaksyon kan sa tuya ng mga netizen. Sabi digdi, ano ba yan? Dapat bago sana nag-umpisa, magpasukan sana. Sinabi na, hindi uro-urada na naman. Kung matatanda na Correct. partner, may nabukas pa sana sa klase. Mm-mm. Diba? Yes. May Yung nabukas baga, pa sana sa klase. ah, Kung soari nag-start na, saka man ma-announce, halata na mayong planning, bangan 2 years na. Hala. yung baga, Kung ng mga dagita. yan ang mga reaction man kan sa tuyang mga paraan tabay. Sabi pa digdi, mas maganda po talaga na may face-to-face classes kasi hindi po natututo ang mga bata. Di nila naiintindihan ang module. Tulad ko, walang nagtuturo sa anak ko. Need ko magtrabaho para sa family. Hindi nila kayang sagutan ang module. I suggest kahit 2 to 3 days per week, kahit half day lang. Pag masama ang panahon, cancel class muna. Pwede homework muna, saka dapat may tamang protocols na dapat sundin ang mga bata. Yun. Sabi naman ni Ayo. Mercy Aba, huwag po muna mga bata. Dapat focused in high school, senior high school, or at college po muna sana. Mhm. Remember, naman po, elementary 2 pa lang Mhm. sila. Okay. Mm. Yes. Yes, nahahadit ini sa sitwasyon kan sa iyang aki. Aki. Yung partner, Diba? maski si Sengali talagang mahaali talaga sa aki, di ba? Dahil hindi aram kung anong di pang pagkaisi so aki kan mga Correct. nangyayari sa palibot. No? Oo. Sabi pa digdi, may advantages at disadvantages yan na decision na yan. Pwede man mag face-to-face sa mga college na. Dapat gabos vaccinated na para may protection at makaukod lamang mapagal sa mga college lalo na sa 3rd and 4th year na daing aram sa tiga-adal ninda. Yes, dapat may vaccine na rin o ang para sa mga estudyante. Hindi man ang gata. Ihaon man ang sinda duman sa risk, di ba? Oo. So sana mabakunahan naman ang dito tanganing medyo doblean Risk, di ba? doblean panangga Toro. kasi tuya Oo. ng mga estudyante. Oh. Oo. Sabi Yeah. pa digdi partner, wala naman masama kung susubukan. Daming parents na maraming hanash. Pero yung mga bonak, panay gala sa mall. And Yan. anywhere na matao, basta may bagong open na galaan, let's go family kahit months old pa lang. Nakalaog sa mall, so Oo, mga no. ake. Yung sabi, then reklamador sa module kasi gawain dapat daw ng mga teacher yan. Sa gabal sa hanap buhay, yun. Ala. Okay. Sige, mga paraantabay, maray na Okay, paghahapon po sa Indo ka, boss. Welcome sa programang Usapang Pamilya. Okay. Aldowning Martes, partner. Mhm. Petsa 21, kan bulaning Setyembre taong 2021. Okay? Okay, sige, live po kitang ngunyan sa tuyang Facebook page DZGB News Online. Pwede po nindo ibugtakan sa indong komento, suggestion, o ano man na gustong ipaabot digdi sa tuyang programa. Okay. Sabi mo na digdi partner, maray na hapon, paki-greet man tabi, Coco Balyaran Sebastian, Oh. Buda Cardinal Vidal. Happy birthday today. Salamat from Lolo Bebot. Ayun. Yes. Happy birthday po, Coco Balyaran Sebastian and Buda and Cardinal Vidal. Kaano-ano mo ito si Balyaran? Pinsanon ko pa. Pinsan. Birthday? Oh, happy birthday. Bad lamang may papansit dyan. Sabi nga ni Bikini man. Yes. Okay. Mga tugang, ngunya na pagkahapon, mahapon kita sa mga paraan tabay ta. Kamusta ka mo bilang sarong tao? Bilang sarong tao. May mga tao da partner na pinag-aapod na toxic. Oh. Ano daw? Anong toxic? Pag sinabing toxic partner, ano yan? Mahiling ta sa sa tubig.
Okay, Pag tubig. Mm. toxicated na ang tubig, Mm. wala na. Bako na tubig pag hilingon, Ano na pwedeng siya? color itom na ang tubig. Okay. Di ba? Mm. Gustong sabihin, dahil na kapaki-pakinabang. Di ba? Dahil na Mm. kapaki-pakinabang. Ngunyan, igwa pala na tao na pinag-aapod na toxic. Mm. Okay. Gustong sabihin, ining tawong toxic, dahil man kapaki-pakinabang. Ha? I don't know. Eh, Kasi minsan kita baka data narireparo or data halata na kita pala minsan nagiging toxic na mismo sa ibang tao, diba? yes. Ano daw? Papaano nagkakaigwa ki toxic? Ano ang mga example? Mga tugang, sige daw. Ano po ang example kan toxic na tao? Oo. Ano ano yan? Ano ang mga indikasyones na ang tawong kauron mo or ang Toxic tawong na. midbid mo toxic? Iyo dahil ni partner so tao na maski ano ang gibuhon mo, dai ka na aapresyar. Oh. Hmm? Ano da ang toxic? Ha? Sabi digdi sa satuya na naguno na artikulo hmm? From lifeofatita.com. Sabi digdi partner, so toxic na tao, sila yung mga taong hindi naman maatim o hindi natin maatim kapag nadidinig natin yung pangalan nila Mhm. o kapag nakikita natin sila. Oh. Feeling toxicated kita naman sa tao, natotoxic kita. Iyo. Ikaw kang kinatotoxic ka na tao. So tipo na mahiling mo pa sana, ha? Nauuyam ka na. Ayo ano. Madangog mo pa sana So ang pangaran. boses or pangaran, masabi ka, don't say bad word. Yes. Di ba? May mga araw kaya na tawong toxic, madangog mo pa sana ang boses, pero gusto mo na magparadulag parayo. Abo mo siya mahiling. Marayo ka na pala talaga. Ano? Abo mo siya mahiling, abo mo siya madangog, abo mo siya makaistoryahan. Di ba? So, pero nanginginig ang satuya ng mga laman. Oh. Grabe naman iyan. Oo. So feeling na naghihiling ka ng horror films, Oo, partner. daog pa so pakilabot. Basta so daita kayang mahiling, Mm-mm. daita kayang mahiling, makiuron or makisabay. Iyan da ang toxic na tao para sa tuya. Pwede da asinda na makulog, na makadagit da, asin makaubos ning pasensya, kaya arog na sa nakaanian, reaction ta sa sainda. Okay. Oo, pero alagad igwa ning mga or tibaad igwa ning rasones kung namamatean mo iyan, partner. Sa sarong tawong kinatotoxican mo, 'di ba? Minsan tibaad may nagibo sa imo. Kaya minsan madangog mo pa sana sa pangaran, madangog mo pa sana sa boses, garo nangangainit ka na, 'di ba? Natotoxic na nga ni kita kasi data gustuan pigtataram. Oo. Data gustuan presensya niya sa satuya. Yes. Lalo na kung daig kang magiginibo. Sabi ni partner, kung sa mga linyahan da akan mga toxic. Mhm. Ang toxic na tao, pwede da ang amigo, Okay. pwedeng member of family, Mhm. or pwedeng katrabaho, or Mhm. anyone na yaon sa satuya na palibot. Basta pag nahihiling tasinda, abo tasinda makaulay, abo ta sa inda makipagkalwagan, abo ta sa inda mag-share ng mga ideas. Okay. Kumbaga distansya ka tulos, Yes. 'di ba? O magiging bisi-bisihan ka sa trabaho. Oo. Ha? So, minsan, sinda da sa mga tao na daing preno magtaram, ha? Papasupugon ka, iiwalon ka, pag-iinitan ng bonggang-bongga, Mhm. and dahil lang iyan sa feeling the aninda partner, superior sinda. Ayun. Kumbaga kayang-kaya ka. Feeling the aninda, angat sinda sa tuya. Yes. Kaya arog sinda ka yan. Ha? Feeling nila, kayang-kaya nila tayo, which is very sad da partner. Nakakadurog ng puso, hindi nakakataba. Ha? So, baka madangog ta sa mga terminology na, ano ba yan? Ang tagal mo kumilos. Ha? Boss, ako staff ka lang. Mhm. Ako ang masusunod. Konti na lang makakatikim ka na sa akin. Okay. Ano ba? Kupad naman. Mhm. Kahit ano kaya kong gawin sa iyo, humanda ka.
Arog da kayan sa mga toxic na tao. So, kung igwa kitang toxic na tao sa satuya na palibot, ano ang dapat natong gibuhon? Iyan Yes, ang satuya na pag-urulayan ngayon na pagkahapon. Paano ta sinda i-handle, Paano? diba? Yes. Kasi kung di ita sinda kaya i-handle, baka sabay ka mong duwa sumabog, diba? Parang Baka bomba umabot, lang. baka umabot ka mo sa punto na magbungagan ka mo dyan Correct, dahil maggunutan. dahil na Nako. kita alpas. Yes, oo. Kaya dapat tatao palan kita mag-handle kang mga nakapalibot sa satuya, lalo na kung sinda toxic, di ba? Correct. So number 1, sabi digdig, always be a better person. Mhm. Dapat da kita mas maging marhay sa inda. Correct. Oo. Dahil na da kita magpara-post sa social media. Yes. Dahil na da pag-ubuso ng oras sa amigo ta para i-chismis, yan nasa rong tawong natutoksika. Ha? Sabi nga ni partner, kill them with kindness. Yes. Mm-mm. Always be a better person. Oo. So, kapag may mga instances na ginibo sa imong bako marhay, Mhm. pahilingan mo manggiraray partner ning karahayan. Kill Diba? them with kindness. Yes. Mm-mm. Kung arog da kan so iling nila sa tuya, sige. Oo. Kung pigpertarama da kitang maraot, mga makukulog, kita na da ang magibo ning paagi para mag-iwas. Mhm. Di ba? Okay. Oho, sabi ni 195, good PM Ma'am John Kuya, ang ibig sabihin, ang ibig sabihin da kang toxic, mainit ang dugo sa sarong tawo. Yes, na mainit na talaga ang dugo. Oo. Kita na da ang mas magiging matured kaysa sa inda. Mhm. Since na kita da so nakakasabot, kita na ang aram-aram tadaan na da ikipatutunguhan kung papatulan ta sinda. Dahil nasa na kita magpatol. Okay. No? Yes. Yan. Mhm. Kung kaya da partner pagsabihan ning sarong beses o duwang beses as in kauronan ning marhay, okay lang. Pero kung waraan na partner talaga, then so be it. Yes, Okay. kasi tayo din daw ang masasaktan. Opo, oo. Ha? Kita lang din ang maaapektaran. Yes. Words are as sharp as knives. Sabi nga ni. Di ba? Magkasing tarumdaan, kutsilyo, Mhm. asinan, mga tataramon. Mga taramon. Nakakalugad, nakakagadan. Kaya minsan maski bako man totoo, dai naman maiiwasan na dai makulugan dahil we feel that we don't deserve it. Mhm. Di ba? Oo, pero minsan okay lang partner na mamatean ta or makamate kita ning kulog, maghibi, or madagit kita sa sarong tawong arog ka yan, pero deita kumbaga, paggatungan. Di ba? Yes. Sabi nga ni partner, iyan da ang mga toxic na tao. Daida iyan, mapadaog maski anong mangyari. Tama. Kaya, sayang daakan emosyon, Oo. asin oras. Yes, kasi naunang bitan mo kasubago, sinda sa mga tawong superior, kung baga. Yes, diba? superior kuno. Oo. Pag So, iling ninda sa satuya, mas alang kausinda sa sato. tama. And pag natamaan ang sa indang ego, ay remate partner. Talagang mga ngainit sinda sa imo. Ratatatatat, Diba? ratatatatat. Diba? Okay. So, dahil kita man sa nadang makukulugan pag pinatulan ta sinda, anong dapat nagibuhon ta partner? Mhm. Ipangadji ta na sa nadaasin da tabi. Mga Yes. tugang, ipagdasal sila. Kasi garo dahil imposible. Oo. Garo daing pag-asa. Pero kay Lord, laging posible. Yes. Laging may pag-asa. Mhm. Kaya daan niyang baguhon ang sarong tawo na nangungulog sa satuya in just one blink. Correct. Diba? Ang kaipuhan talang palan is magtiwala kita partner and balang araw magkakaigwa maning realization so tawong ang nakakulog sa imo na tibaad lamang one day ma-realize niya talaga na magbago siya. Yes. And sala so pakikitungo niya sa imo, Correct. diba? All we have to do is to wait. Oo. Maghintay lang Oo. daw. Dahil dapat pinaghihidali pag pighihidali pala niyan partner, bako magayon ang resulta, Correct. diba? Imbes daan na pagtuunan ning pansin sa problema, Mhm. mag-focus na sa nada kita
sa mga tawong Yes. nagpapadaba sa satuya. Oo, for sure kadakol sa imong palibot, so family members mo, sa iba mong friends na talagang nagpapadaba sa imo, 'di ba? So duman Oo. palan kita mag-focus. Yung pamilya, amigo, amiga, pinakamahalaga na yan ang pagkamuot ni Lord. Na daig kayang sukulon dahil ito'y labis-labis. Correct. Yun, Oo. Sabi digdi, so let us focus on that and be thankful, 'di ba? And dapat maging positibo sa napalan. Correct. Mabuti nang putulin ang relasyon sa isang toxic na tao at tumutok na lang sa mga taong mahal tayo. Correct. Mhm. Sabi kan tips ni tita, Oo. kung nakakasakit na, piliing lumayo at umiwas. Huwag tayong hihinto sa pagdadasal o naipagdasal sila. Be the better person. Huwag pumatol. Yun. Arog sa nakita ka, ana, maging mabuot na sa nakita in case Mhm. naigwa kita ning kamidbid or member kan pamilya na toxic, Oo. no? Natangay ako tadain nindo tig-suggestion na balaon na magbago Oo. ang sarong tao. Yan baga naman sabi ka sa bago. Pwede mong pagsabihan ning saro hanggang duwang beses. Duwang beses lang. Pero pag dai talaga, Pag dain na daan ng nagbago, pabayaan mo na pabayaan lang na muna. and ipangadji Correct. ang tawong ito. Yes. Diba? Kumbaga tawan na ning oras. Sabi ni Kuya King Rihanaldo, tita ramaan sa naan mga detox. Prayer works. Correct. Prayer Tama ka works dun, Kuya talaga. King. Prayer works. Sige. Dahil kami pabor, mas nakakatakot ang disiplina ng mga otoridad. Pag nagka-COVID ang aki, iblag lugod ang aki sa pamilya, kamusta na? Tapos istorya pa ang pamilya. Mhm. May point na. May point, Mm. 'di ba? Okay? Okay. Commercial muna kita. Yes. So yan po ang dapat na ang gibuhon pagka igwa kitang midbid na toxic na tao. Okay? Sige, mabalik kita. Oras niya to, 2:33. An oras hatod sa Indokang Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Multivitamins Enervon C Bit Bottle. More immunity. Ngayon mas handy. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. In everything you do, make sure you choose what's true. We always follow our hearts, so true adventures come our paths. Dreams and aspirations, giving spark to all our passions. Stay true and you know what to do. And choose the bonds that are true. We choose what's true. Ooh. We choose GSM Blue. Choose what's true. Ooh. Kasama mo ang GSM Blue. Choose what's true. Ooh. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Whatever you do, choose what's true. Choose GSM Blue. Available in Mojito, Margarita, Gin Pomelo, and Light Gin. Drink responsibly. San Campeon, ako'y pag-ibig. Sunod dugong Pinoy, pag-ibigin ang dugo natin. San Campeon, sa pagod putla o hilo, kayang-kaya. Matibay ang dugong Pinoy. Take Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Sa araw, kahit anong oras ako magutom, umaga, tanghali, nandyan ka lagi, Nay. Kung ano ang kailangan kong kainin, inihahanda mo. Kapag gabi na at akala ko'y tulog ka na, konting iyak ko lang, gising agad. Napakasarap sa pakiramdam ng yakap mo. Idol kita, Nanay.
sa unang 6 months ni baby. Breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain kasama ang gatas ni nanay. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pinagalan. Sinakripisyohan, kinaklutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may sirap, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSavers sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Matauning pagnegosyo sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaying na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Nahihirapan ka bang matulog? Baka insomnia na yan. Narito ang Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. Ang pampatulog mo. Pampatulog nating lahat. Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. The Doc F Sleep Aid Formula. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1823
0967-583-1820. Magtinirsa na sa indong harong kung may namamate ang helang. Maski sinat o abo, magpahingalo asin daig magduman sa trabaho, lalo na ang pagduman sa mga matatawong lugar. Dahil sa paagi kay ni, mararahay katulos. Mantang malilikayan ang paglakop kan helang sa ibang tao. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay, asin ni Mr. Lau Beltran of Legazpi City. Experience Converge Pure Fiber Internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. The Fiber X. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet connection for your small businesses. The MicroBiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. iBiz 10 Mbps at 4,000 pesos. iBiz 20 Mbps at 6,000 pesos. iBiz 30 Mbps at 9,000 pesos. iBiz 40 Mbps at 12,000 pesos. And iBiz 50 Mbps at 15,000 pesos. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Pag ang kababaehan, iwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat di Congressman Fernando Didi Cabredo, na kami. Iliho niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Binubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Gumagaan ang inuman pag Sunday Blight. Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na San Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! San Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunday Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Bigla akong kinagat ng alaga kong aso. Hindi ko alam bakit bigla na lang naging agresibo. Pinabakunahan mo ba ang alaga mong aso laban sa rabies? Hindi, wala naman yatang rabies to. Ligaw man o inaalagaan, pwedeng magka-rabies. Kung nakagat o nakalmot ka ng aso o pusa, magpaturok ka na agad ng bakuna laban sa rabies sa pinakamalapit na Animal Bite Treatment Center. Base sa datos ng DOH, ang rabies ay sanhi ng pagkamatay ng 200 hanggang 300 Pilipino bawat taon. Magpabakuna, huwag maging biktima. Munding paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa.
Paano kita makakarayo sa peligro ng landslide? Likayan ang mga lugar na peligroso sa pagtiris o pagrasay nin daga, asin mga gapo, urog na kan mga minasunod. Lugar na dati nang nagla-landslide, nga aning salog sa pagultanan nin mga bulod na prone sa landslide. Lugar na yaon sa mga pamitisan kan mga matarik na bulod, mga bulod na igwang batak sa taas, asin tinampo na nakaduungaw sa ampas. Sarong pagiromdom kan Mines and Geosciences Bureau kan DNR. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kan Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kan tama pero bakong burat. Arog kayan at extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A asin Ate Jen? Okay, balik na kita digdi sa tuyang programa. Kamusta ang tamunan sa mga parantabay? Si Malu, atento dating klaro, maray na hapon Kuya A and Ate Jen. Si Edna Balayan Valladolid, maray na hapon po sa Indong Dua. Lagi po kami nakikinig sa radyo at nanonood din po kami sa Facebook Live. More power po sa DCGV and God bless. Salamaton. Si Joven Castillo, maray na hapon watching from Sitio Tigib Castilla, ang family Castillo. Salamat po. Si Sir Nick Rigachuelo, si Sir Redel, naka-Arabic ang name. Good afternoon. Emma Binamera, si Lolito Pante, Clarita Olarte Rosin, Ninfa Muhar, Orfiana, maray na hapon po man. And si Emma Binamera and Frank F. Ko. Nakatutok man daangon niya na pagkapon. And sabi ni Kuya King Reginaldo, hain na ito. Nawara na. Muni pala. Sabi niya, sabihan to the partner, God bless you. Jesus loves you. Kapag iguda kita ning mga nakakatoxic na persona sa atong palibot. Oo. Okay. God bless you. Oo. Jesus loves you. True. Diba? And sabi pa digdi, kung may oras da kita, sabi ni Lolo Bebot, may pansit da aduman sa in the partner. Sa inyo si Lolo Bebot. Aram dahin ni Ate Chi Antibo lang. Ay. Okay. Sige, sabi pa palang digdi, hello sa Indong Dua, ang manugang ko toxic na agum kang aki ko, dain ng ibang ginibo, kundi magtukaw, mag-cellphone sana. Ay, nako. Pensyonado ka raw. Yung si 224, gusto ko daw ka makaiba magkape, mga nuarin, pabati ang pamilya Lienerases. Yan. Thank you po. Salamat, Abe. Salamat. Si Bernard Balinis, welcome home po sa Ligaspi. And hello man kay Dick Colot. Salamat sa kape. Salamat. Maski wala pa man iyan. Yes. Advance. Advance. Salamat okay. in advance. Sige, para sa tuyang ang bago, panibago na naman ang Pinoy na nagdaraning onra sa Pilipinas. Alo. Iguana naman? Iguana naman. Sige daw. Uy! May bago! Bago? Anong bago? Ata may bago. Ano nga ning bago? Oni ang bago. Saro na namang Pinoy ang nagdaraning onra sa Pilipinas. Namidbidan ini na si Carlo Biado matapos na maging kampyon sa 2021 US Open Pool Championship na ginibo sa Atlantic City. Come from behind ang trayumpo ni Biado matapos na dai niya lauman na siya manggagana dahilan sa 256
ang mga parakawat na nagpartisipar sa nasabing karawat hali sa mga iba-ibang nasyon. Sa score na 13-8, ginana ni Biado ang tournament sa finals match kontra Singapore's Aloysius Yap. Gustong sabihon, 10 racks in a row ang sa iyang ginana kontra kay Yap. Sinabi niya na 13 anyos pa na siya kan mahilig magkawat nin bilyar, lalo pataan sa iyang ama para kawat man kaini. Mantang kan makaukod, ipinagpadago sa sta makapagpartisipar sa dakulang kompetisyon. Enot naman na nagtrayumpo si Biado kang masunggit ang Bulawan o ang Bulawan na medalya sa 2017 World 9-Ball Championship as in 2017 Southeast Asian o SEA Games. Pamilya ang inspirasyon ni Biado para makapagtaon ng unra sa nasyon. Si Efren Bata Reyes ang dating US Open Pool Champion kang taon 1994. Mantang dakulang pasasalamat ni Biado na nasunggit niya ang siring na trayumpo. Yun, ay. Be proud of being a Filipino. Yes. Dahil sa ibong kang pandemya, partner. Tama. Yaon an onra na pinagtataukan sa tuya ng mga kababayan sa Pilipinas. Correct. Ano ito? 1994? Yes, si Efren 1994 Bata pa pala Reyes. si Efren Bata, kalawig partner. Tapos And ngunyan lang ngunyan, na 2021 na sundan. Carlo Biado. Yes, Wow, congratulations. Yan, mga matitibay ini partner magtumbok. Magtumbok. Oo. Oo. Grabe yan, pag mga parakawat ng bilyar, Dapat matibay talaga, ano? asintado yan, partner. Yes. Pag iniro mo, sentro tulo. Ay, Dapat. nako. Dapat, Okay. dapat alisto ka. Yes, very powerful talaga partner kapag familia ang inspirasyon mo sa sarong bagay. Yes. Talagang mautob mo so pangaturugan mo sa imong buhay, 'di ba? Ano daw kung may pamilya na ini si... Iguana partner. Sa diring pamilya? Yes, iguana siyang misis. Oh, bata ka naman doon ka kang pakatara mo. Iguana siyang misis. Diba? Okay, sige. So yan po ang ang bago. Sige, mga paratumbok ka, mga parakawat ng bilyar, nag-uuli sa satuya ning pinag-apod na karangalan digdi sa satuya na lugar. Okay? Bitaminang pampamilya. Pawalat para sa mga naghahalat. Sabi ni partner, pay no attention to toxic words. What people say is often a reflection of themselves, not you. Yes. Ba? Dahil tanadaa, pagpara isipon ang mga toxic words or data na pagpara, i-disregard tanada yan, na kung ano daan pigsasabi kan mga tao, iyan nagre-reflect mismo sa inda, bako ika. Yes, so mismong nagtataram. So mismong nagtataram, iyo ang reflection ninda sa sadiri ninda. Correct. Not you. So Yes. Nata mo pa para isipon iyan, diba? Correct. Ika lang ang may stress, ika lang ang mamumroblema. Nata man ta ika pa ang mamroblema. Dapat so nagtaram ang mamroblema. Bahala sinda. Diba? Yes, So, diba? atamanon ay atamanon. Isipon sanaan buhay ta, kanya-kanyang buhay. Yes. Pandemic na nga ni Correct. para i-receive pa kaya ng mga toxic words na iyan. Tama. No? Okay, sabi Sige. ni Go. Kuya King, pahabol, matitibay ang mga billiards players sa geometry. Iyo po. Ayun, so banda-banda. Oo, iyo ano. May mga angle-angle, banda-banda iyan. Correct. Kalkulado, tapos may pektos na piga-apod. Oo, talaga. Pektosan ka dyan eh. Dapat sentrong-sentro talaga. Diba? Okay, sige. Yan na po ang presentasyon kang programang Usapang Pamilya ngunyan Aldaunin Martes. Nakaibata sa Lado Technical si Kuya Ronald Baldo Siringman, Alden Richards. Ako po si Kuya A. Oo, pahabol yan ang next Efren Bata Reyes. Congratulations, proud Pinoy, mabuhay. Iniman po si Jenny Matthew Balyeran Mabalo sa Indong Pag-antabay. Bye-bye. Sa indong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura
pura mga tinampo. Sa tabang niya may eroplano, tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permitawo, garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano, orgulyo ang idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Tay, hindi kita masyadong nakikita sa gabi. Siguro nasa trabaho ka. O baka naman hindi pa inaantok. Pero minsan nung nagutom ako, habang karga-karga ako ni nanay, bigla kitang narinig sa kusina. Yun pala, inihahanda mo ang pagkain ko para sa susunod na araw. Tay, tulog na po ako. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain kasama ang gatas ni nanay. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nido Jr. Para sa Sarojas 3 taon, mababakal na ang 2.4 kilogram big box. 17 pesos na kada baso, suggested retail price. Nido Jr. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO51CA number 027 series of 2021. Paano kita makakarayo sa peligro ng landslide? Para makalikay sa danyos ng landslides, mag-relocate sa mga lugar na bako delikado sa landslides. O kung man, mag-evacuar temporaryo kundo ang aldaw na. Nadaing pundo o pagpundo an oran. Day pagtapyasan o pagparakaraluton an gilid kan mga bulod. Sarong pagirondom kan Mines and Geosciences Bureau kan DENR. Taranuman sa Malubago, nagkasundo mga miyembro, malangani naging duwang grupo, nagkaurisad, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma, tangan ni dai magutom, ayaw kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Sanggunian, ako'y pag-ibahin sa dugong Pinoy. Pag-ibahin ang dugo natin. Sanggunian, sa pagod putla o hila, kayang-kaya, matibay ang dugong Pinoy. Take Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand Jr. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO51CA number 071 series of 2020. You died, Jesus,
where the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, 1 minuto pasado alas 3. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Sinugo na ni Presidente Rodrigo Duterte ang Department of Health na imbestigaran na pigyasabing false positive COVID-19 result hali sa Philippine Red Cross o PRC. Ini matapos na makaresibin ng reklamo na dispalinghado ang COVID-19 test kang Red Cross. Sigun sa Presidente, nagkapir ang government employees kay ibahan ng mga hospital personnel ang nagpositibo sa RT-PCR test o gikan sa PRC pero makalihis ang tulong aldaw, nagnegatibo naman sa ibang laboratorio. Sa giraray na binanatan ni Presidente Duterte si Senador Richard Gordon na chairman ng PRC asin nangingenot sa investigasyon sa pigasabing anomalya sa pagpabakal kang gobyerno ng medical supplies gikan sa Pharmally Pharmaceuticals. Yan ang pangalas 3 na bareta hali sa Newsbase. Ini po si Jenny Balyaran, Marina Hapon. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Rexidol